Hello, welcome po dito pa sa Miracle Tech Code. Please subscribe and click the notification bell po para ma-update pa tayo sa mga bagong video natin. Opo, ang ituturo po ko ngayon ay itong L565 na printer. Ito po ang problema niya. Yung printing po niya is may linya, yung black. Yung mga color naman po is okay. So, bale, itong printer, upon checking po is may tagas pala tong ano to, yung hose ng black. May butas na actually ito is may tatlong butas, hindi ko lang pinakita sa video. May tatlo itong butas na sa hose. Parang nginat-ngat po ng ipis. So 100% to kinain ng ipis to. So paalala lang sa mga may printer, suggestion ko lang, lagyan po natin ng mothball para iwas ipis tayo. Yes, mothball. So ito po yung gagamitin natin. Alam po na natin na mahal po kasi yung pamalit. So remedyo natin is gamit tayo ng earpads. Yung paglinis pa ng tainga natin. So yan po yung pangremedyo natin para dito sa hose. Ito kasi kung bakit itong ginamit natin is medyo maliit yung butas. So baklasin po natin mga kapatid, kaibigan, itong ating printer na L565. Sige. Yan na po, iangat lang natin. Balay may isang tornilyo natanggal. Tatlo po to, dalawa. So ito pa yung nabutasan. Malaki po yung butas kaya hindi po mapasok yung black ink. Kaya ganun yung printing natin. Actually, bakante actually yung ating cartridge. Pero kaya lang medyo may konting lamang kaya medyo may printing. Pero kapag tatagal yan, ginagamit yan, ang problema kasi masisira yung printer head niya. So, yun yung problema. Okay, so itong gagamitin natin. Talagang wala tayong ibang remedyo kundi yan lang. Sakto kasi, medyo maliit siya. At hindi lalaki yung hose natin. Hindi mapapwersa. Okay, so puputulin natin. Putulin natin siya para dugtungan natin ng ito pong pamamaraan nito. Isa lang po sa maraming pwedeng gawin, pwedeng dahilan ng ganong printing is talagang kinain o naputol yung hose. Ito, malimitan ito kasi ang dahilan nito is yung ipis talaga. Ipis yung palaging sumisira ng ating mga hose. Hindi ko alam kung bakit gustong gusto nila to. Pero yun lang. Para iwas nga, suggestion ko, lagyan natin ng mothball. Pero wag naman po doon sa may dadaanan ng cartridge, baka ma-paper jam. Kahit man lang doon sa may sa baba, pwedeng dito sa labasan mismo ng papel, pwede doon, may bakante doon. Doon natin lagay yung mothball para iwas tayo sa ipis.
So, ito po ay dinudugtong ko po yung ano to. Bale, tatlo actually ito yung nabutas na kailangang idugtong. Pasensya, hindi po ako gumamit ng gloves na. Parang hindi ko kasi mahawakan. Pero sa mga technician dyan, mas maganda gumamit tayo ng gloves para iwas ink sa kamay. Ang hirap kasi matanggal eh. Okay, ito yung second na dudugtungin ko. Para na akong naging doktor. Tapos yan, medyo lagyan natin ng konting linis para maalis yung mga lumabas na ink. Tapos balik na natin. At least nadugtungan ko na yung tatlo. Hindi, wala kasi sa video yung isa eh. Actually, tatlo yung nabutas dito. Pero noon, actually ginagamit ko is yung straw ng seso. Yung maliit, yan yung una kong ginamit. Pero mas maganda tong ito na lang yung available. So, ito na lang ang ginamit ko. So, yun. Kitang kita po. 1, 2. Dalawa po. Tapos isa sa may gilid. Yan po yung dalawang nadugtungan. Hindi ko pinakita yung isa. So, yan. Mabalik na natin assembly para testing natin. Halos ito, mga problemang to halos sa mga Epson printers natin. Halos ang dinadala ng mga customers namin is halos mga putol ang hose. At ito yung pinakamainam na ginagamit namin na pangremedyo. Kasi mahal naman kapag bibili kami. Pero ito naman is sa pagkakaalam ko okay naman siya eh. Actually wala na kaming na-encounter na iba pang problema after na ginamitan namin ng ganito. So okay siya. 100% sure ako na pwede ito na gawin. Para hindi na tayo mag-order pa ng hose. Okay, ayan. Pinalik pa natin yung ADF nya. Yung flatbed.
Yan, saksak natin para testing yun. Okay, so ang pinaka first natin gawin dito is of course clean tayo. Clean or magpa power flush para yung ink is mag-flow sa black kasi bakante yung printer head natin. So kailangan natin ng, kung iti-sprint natin to, siyempre of course naman nalabas yan, wala pa rin, bakante. Yung nag-prepare pa siya kasi at ako. Printing tayo. So yun, wala pa rin yung black. So ang gagawin natin, lumipat na ako sa computer at yun, clean natin ng head. Clean tayo ng printer head nya. Pwedeng dito sa mismong printer, doon lang po sa maintenance yan, meron yun yung print head clean. After itong print nozzle is meron siyang head clean. So bale wala pa rin. Yan, nag-power flash na ako. Pinower flash ko siya sa computer. So, diretso ko na. Then, after that, medyo mabigat kasi kapag power flashing. Kapag sa ordinary na head clean lang, medyo konti yung may itatapon niya or medyo mahina yung absorption ng ink mula sa tangke natin. Ayan, print natin, try natin. Ayan. Okay na po. So, ayan. Ang pinaka nakita natin dito sa problema na to ng printer. So, salamat po sa panonood. And, yung company pala namin is, ito po yung sa RBJ. Lagawi, Ifugao. Kung gusto nyong magpa-repair, pa-repair lang po tayo. And, yan. Salamat po. Subscribe po at hit po natin yung notification bell. Salamat po ng marami.